So, what's up mga pre? Welcome back to my YouTube channel. So, yun, simulan na natin to kagad, tamang-tama. At alam kong pinindot mo to dahil nakita mo yung title at thumbnail ko. So, simulan na natin to kagad, huwag na natin patagalin. Game! So ayun mga pre, kung bago ka pa lang sa YouTube channel ni Moto Primo, mag-subscribe ka na, pindutin mo na ang bell button, tapos i-like mo na rin itong video na ito kung nakatulong ang ginawa ni Moto Primo. Maraming salamat at simulan na natin ito. Plano mo bang kumuha ng Lucy Sigma 250? Tamang-tama, at ibabahagi ko na muna sa inyo ng konti lang kung saan talaga nagmula o nanggaling mismo si Lucy Sigma mga pre. Para naman hindi ka maniwala sa kuro-kuro ng ibang tao. Sisimulan natin ito mga pre sa paraang tanong at sagot para mas maintindihan ninyo ng mabuti. Unang tanong mga pre, may pinagkopyahan ba si Lucy Sigma? Kadalasan sa mga taong nakakakita ng Lucy, tinatanong nila kung anong kinopya niyan. Bakit may kamukha siyang ganun? Ganyan ang mga kadalasan nilang tinatanong. Pero si Lucy Sigma naman ay walang kinopya o ginaya. Makikita ninyo sa inyong screen, ang Lonson GP250 ng Lonson Company. Nakamukha ng Lucy Sigma mga pre. Bakit kamukha niya pre? Dahil ayan mismo si Lucy Sigma. Binili ni Lucy sa Lonson Company ang unit ng Sigma sa madaling salita o sabi mga pre. Rebranding ang ginawa ng Lucy ay binili nila ito tapos binago nila ang pangalan, at may konting pagbabago sa unit batay sa kanilang napag-usapan. Ganon din ang ginawa ng ibang company gaya ng Motorstar mga pre, nagre-rebrand din sila ng ibang unit nila. Ang pangalawang tanong mga pre, legit bang kumpanya si Lonson? Oo naman. Legit na legit, makikita ninyo sa inyong screen, ang kanilang website at nakalagay din dyan ang mga bagay na tungkol sa kanila. Kung may gusto ka pang malaman tungkol sa kanila, ay maaari mo namang i-visit ang kanila website pre. Ayun lang mga pre, ang konting impormasyon ni Sigma. At para alam mo na kung saan siya galing, pumunta na tayo sa pinakagusto mong malaman, at pinakahihintay mo. Ano nga ba ang nilalaman ni Lucy Sigma 250? Si Lucy ay mayroong engine type na single cylinder 4-stroke oil cooled at may 223cc. Hindi ko nababanggitan lahat at ipapakita ko na sa inyo ang full specs ni Lucy Sigma. By the way mga pre, si Lucy Sigma ay sports touring type dahil sa kanyang handlebar na pataas. Nakontento ka ba sa specs na ipinakita ko? Kung oo, ayos yan. At kung hindi, ayos pa rin pero bahala ka na dyan. Pero syempre sa bawat motor, ay may advantage at disadvantage yan mga pre, walang perfectong motor. Simulan na muna natin sa disadvantages mga pre. Ang disadvantages ng Lucy Sigma, ang una ay ang kanyang gulong. Sobrang dulas ng stock tires ng Sigma mga pre. Makailang ulit na dulas si Moto Primo dyan, at kahit kaninong Sigma user mo pa itanong yan, totoong napakadulas niyan. Kaya kung ikaw ay may extra budget, mas mainam na palitan mo na para din sa iyong kaligtasan. Makapit naman ang stock tires ni Sigma sa tag-init, walang problema kahit anong gulong naman ata basta tag-init makapit. Pero pag tag-ulan na mga pre mas mainam medyo bagalan ninyo ang inyong takbo. Hard compound kasi ang stock tires ni Sigma. Pangalawa naman mga pre, ang kanyang stock shifter mga pre. May katigasan ang kanyang stock shifter, at mahirap ito lalo na kung ikaw ay nasa traffic at naiipit ka. Medyo mahirap ang kanyang pag-shift,
kapag ililipat mo na sa neutral. Ito ay may katigasan pero kapag ikaw ay umaandar na tuloy-tuloy na siya mga pre at lalambot na kahit papano. Ang pangatlo naman mga pre ay ang vibration ni Sigma. Hindi ko na may kakaila iyan, sa unang 4,000 na kilometro ay hindi mo pa ito mararamdaman. Ayon kay Moto Primo, naramdaman niya ang lakas ng vibration ni Sigma, pagpasok ng 8,000 kilometro ay naramdaman na niya ang vibration ni Sigma. At ang huli mga pre, ang kanyang maintenance. Medyo may kabigatan ang kanyang maintenance mga pre, lalo kung ito ay pang daily use dahil naglalaman si Sigma ng 1.3 liters ng engine oil. Kaya i-ready mo na ang iyong wallet sa magiging gastos sa pagpatak ng bawat 1,000 kilometrong natakbo mo. Mas mainam na huwag kang bibili ng mineral oil, mas okay kung ikaw ay gagamit ng semi-synthetic or fully synthetic na oil pre. Pero huwag kayong mag-alala mga pre, ang bawat disadvantages na sinabi ko ay maaari mo nang masolusyonan bukod sa maintenance. Sa panahon ngayon, marami na ang gumagawa ng aftermarket na parts para sa binabalak mong bilhin na Sigma, kaya kalma ka lang. Sa advantages naman tayo mga pre. Ang unang advantages ni Rusi Sigma mga pre ay 3 taong registered ito sa LTO. Nasa batas ito, na ang 200cc above ay automatically 3 years registered ito sa LTO. Ipapakita ko sa inyo, baka sabihin nila na gumagawa lang ako ng sarili kong batas, ito na mismo nasa screen mo ang batas ukol sa 3 years registered. Ang pangalawang advantages ay ang kanyang looks. Aminin natin na pogi talaga si Sigma, ang lakas ng dating. Hindi mo aakalaing Rusi, dahil sumasabay din siya sa mga branded. Ipapakita ko sa inyo ang mga modified Sigma. At ang pangatlo mga pre at ang huli, ay ang kanyang presyo na nasa halagang 90,000 pesos. Magkakasigma ka na, sulit na ang iyong pera para sa ganitong motor. Pero paalala lang mga pre, huwag masyadong mag-expect kay Sigma mga pre. Bumili ka ng motor na gusto mo. At yung hindi ka pinilit. Pera mo yan, bilhin mo yung gusto mong motor. Hindi dahil sa mga sinabi ko. Maraming salamat sa inyo at sana nakatulong ako. Nagpapasalamat si Moto Primo sa inyo dahil tinapos mo ang kanyang video. Sa susunod ulit mga pre.